Isa ka ba sa mga kabataan na may maraming katanungan? Naghahanap ng solusyon at konkretong kasagutan. Simula't pagkabata ay di mo nabatid ang katiyakan? Lalo na sa mga pinapangarap na nais makakamtan? Maswerte ka kung namulat ka sa kasaganahan. Sa material na kayamanan at sa pamilyang nagmamahalan. Sa mga minsang ika'y natatakot at may mga alinlangan. Alam mong mayroon kang unang malalapitan. Sa mga panahon na akala mo ang mga magulang ay may kakulangan, nagtatampo na pariwara at sila ang ginawang dahilan. Napasama at naligaw sa tamang landas. Mga hinanakit sa isipan, puso at katawan ang dinaranas. Kailan may hindi ka pinabayaan ng iyong ama at ina, sapagkat sa kanila ikaw ang tunay na medalya. Lahat ng pagod at hirap ay tinitiis nila. Malaman at madarama mo lang na ikaw ay napakahalaga. Tandaan na ang dunong mo at sa karamihan, ikaw ay kakaiba. Ng iyong magulang, minamahal, pinakaiingatan at ikaw ang kasiyahan nila. Lalo na sa mga mata ng ating tagapaglikha. Pinili, hinirang at pinaglaanan ka ng pangako at pag-asa. Dahil kabataan, mahalaga ka.